Hi guys, my name is Pia. And I'm Juday. And welcome to our YouTube channel. At syempre, kung di ka pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, isubscribe mo na yan at I-click mo na ang notification bell para lagi kang updated sa aming update. so today ngayong araw, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng Korean corn dog. kasi nagustuhan namin yung kinain namin na nakaraan na inintroduce sa amin ni Ka-Oink, Tipay and Ying na nakaraan. So gagawin namin siya ngayon. Tuturuan namin kayo. Version. Yes. So makikita nyo, wala masyadong katao-tao dito sa Star Mall. Kami lang. Kita nyo naman, sobrang luwag ng mall. Oh. Parang inarkila namin ni Juday. Juday, kamusta? Nasaya ka ba na inarkila natin yung Star Mall for the day? I'm so happy today. Wow. Juday, paano kung hindi essential ang bibili natin? Paano kung hindi essential ang corn dog? Kasi di ba yung lugaw hindi essential? Sorry, cravings ko. Hindi sila makakaano sa akin. Ay, parang nabubuga mo.
Na guys, ang Korean corn dog na aking cravings! Yun, na-try ko na. Ang sarap. Sobra. Pakinggan nyo. Super crunchy. Ayaw niya nga, Pia. Pia, sunog na! Tanga! Alam mo, niloloko kita. Bye, Abby! Sarap, no? Sarap. Ulit. Sarap. Last bite. I swear, gawin nyo to sa mga bahay nyo. Sobrang sarap. Nagluluto pa si Pia. Tadan! Si Bacon papansin. Papansin. Hindi makapag-vlog. Oh, hindi siya nag-ano. Oh, papansin. Ayoko na mag-vlog. Oh, hindi ka na, bebe. Food taste. Food taste! Gusto mo yan? Tapos hindi niya kakainin. Gusto mo ba ito? Gusto niya to. Ang sarap. Gusto mo ito, be? Gusto mo yan? Oh, eat tayo. Eat kami. Oh, wait lang, baby, ah. Dadan! It's so delicious. Look at this. Wow, English speaking. Naka-corn dog lang, no? English speaking. Yung crunchiness. Oh my gosh, wow. Gusto ba? Amin mo na. Yung butter lang ang pwede sa'yo. Hindi pwede sa'yo yung hotdog. Ayaw. Tsura ko, no?